Yun, magandang araw sa lahat mga kaibigan. Yan, Heritage. Welcome to Heritage City of Vigan. For today, dito lang tayo sa Metro Vigan, iikot. So, mga tourist destinations na maaari niyong gawin kapag kayo ay nandito sa Metro Vigan o nandito kayo sa Vigan City. Mabibilis lang siyang gawin dahil hindi naman ganun kalalayo yung mga pwedeng puntahan. So ayan, so itutour ko kayo para next time na pumunta kayo dito or pag napunta kayo dito for the first time, pwede niyong gawin tong tour na to, no? So ngayon nasa plaza tayo. Ang una natin pupuntahan ay yung napaka-famous na muntik nang na-earthquake. Na-earthquake naman, pero muntik nang gumuho. Na maraming salamat naman at wala naman nangyari dun sa which is yung Bantay Bell Tower. Yan ang pupuntahan natin ngayon. Bantay Bell Tower. So ito yung mga pupuntahan natin, mga pwedeng puntahan aside from yung Crisologo. Yung heritage na yung sikat na sikat na maraming houses na magkabilaan ay mga old houses. Yan, dyan tayo unang aside dun kako. Yan yung mga pupuntahan natin aside sa heritage village, no? Kung saan tagaroon tayo mismo. So ayan, nasa bantay na tayo. Malapit lang naman ito. Tapos ito ang yan yung Bantay Church Bell Tower, kung nakita niyo sa video. So pupunta tayo doon dito sa may right side natin, tayo kakanan. Yan, ito ang Municipality of Bantay. So nasa Bantay Ilocos Sur tayo, kung saan located yung Bell Tower. Ewan kung open sila actually. Honestly, hindi ko sure. Sana open naman sila, no? Sana open. Nako, open naman. So, open naman pala. So, ito yung Bantay Church. Okay, nakikita natin. Sir, pagparkingan motor? Yeah, so sasaglit lang naman tayo. Ayan, no? So register lang kayo dito. Open pa naman siya. Open pa naman siya, pero hindi lang kayo pwedeng umakyat. So sinara nila for the meantime, no? So hanggang dito lang kayo for the meantime. So pwede pa rin makapag-picture dito. Pwede niyo pa rin pasyalin, no? Ayan, so maganda pa rin siya. Actually, may crack-cracks lang siya. And sana hindi na maulit, no? So ayan, hindi din nangyari yung nag-video na yung kumalat, yung medyo gumuho. Ayan, so hindi lang tayo pwede pumasok ngayon dito kasi syempre sinara nila. And sa tingin ko, ayusin nila muna itong bell tower, syempre. So napakabilis lang. Yung Vigan, maybe 3 to 5 minutes na drive lang. So, ako naka-motor lang, so 2 to 3 minutes na, nandito na ako. Manilang picture. Ito ang kanilang simbahan. Napakaganda na yung simbahan nila. So, ayun. Pwede kayo pumasyal dito. Yun nga, hindi pa siya fully open. Pero, kung picture-picture lang at yung bell tower, pwede nyo naman siya makita ng ganun kalayo. Actually, hindi naman siya ganun kalayo. Kapag nandun kayo, nakikita nyo malapit lang naman yun. Pwede pa rin naman kayo magpicture dun. So, open pa rin naman sila. Hindi lang kayo makapasok dun sa may makakalapit. Kumbaga, kung saan yung dating pwedeng lapitan. Yun. So, tapos may mga souvenir shops din naman dun sa baba nun. Papunta naman tayo sa Pagbornayan. Kaya rin yata siya tinawag na Pagbornayan dahil maraming ginagawang mga burnay. Burnay ay jars, no?
So pagawaan tayo ng mga jars na gawa sa clay. So dito pwede kayong ano eh, kayo mismo ang gumawa ng clay nyo, parang ganun, ng jar nyo. Kung hindi ako nagkamali, pwedeng ganun eh. So yun yung ginagawa nilang, iniikot-ikot nila na gamit yung paa, manually ginagawa nila yan. So para makagawa, parang ano, palabasin yung ghost ni pangalan ng movie nila, si Patrick Swayze yata yan, at saka si Demi Moore. Yan, baka ng bata pa si Demi Moore nun. So yung ginagawa nila na parang umiikot-ikot yung clay, habang hinahawakan yung clay para mag-shape. So yun, yun yung parang ginagawa rin dyan. Although yung pag-ikot nung kung saan nakalagay yung clay is, yun nga yun sabi ko, si parang manual na iniikot nila gamit yung paa. Yan, papunta tayo dyan, malapit lang, nasa gitna lang din yan ng Bigan. Pagkakapit bahay ko lang din halos itong mga to eh, no? Kung tutusin, pwedeng lakarin. Pero syempre, huwag naman kayo maglakal, pwedeng gumamit ng... Pag nandito kayo, very accessible naman ang mga ating mga tricycle dito. Marami tayong mga tricycle. And at the same time, syempre, yung best experience to have a tour dito sa Metro Bigan is yung kalesa, no? Yan, yan ang the best. Hindi na po sure kung 150 or 200 pesos per hour max yata ng 4 persons, no? So yun yung mga kalesa natin, katulad ng mga yan, talawang yan, galing sila dun, sigurado ako. So nandito na tayo sa may pagbornayan. Meron dito yung sikat na matanda na may-ari, na matagal na talaga silang gumagawa ng jars. So hindi lang naman sila, meron pang mga ibang parts dito, o meron pang mga ibang pagwaranayan dito na dinarayo rin. Ayan, yan, nasa left natin yan. Yan yung Ruby Jar Factory, no? Yan, so yan si Kuya Bongbong. Kung di ako nagkamali, sila may-ari dito, anong, di ba kayo? So gagawa sila ng clay. Yan, simpleng clay lang. Nagagawa tayo ng burnay o yung jar. So ito yung manual na paggawa. Manong anong tawag dyan? Burnay, yung itong naghuhulma ng jar. Ang tawag dito, manong, burnay? Opo. Ah, yan ang burnay, manong. Hindi yung jar. Parawating, jar. Ah, okay. Burnay, Tagalog yun. So burnay din ang tawag dito sa paggawa nila. Galing yan. So manual nilang ginagawa ito. Lagi ko nakikita si Manong sa mga iba-ibang vlogs din eh. Sa mga na-feature na rin dito. Yan oh. Yan lang kasimple. Huhulma na nila gamit yung kamay. Parang ano to, yung sa movie na Ghost. Pero electric yata yung gamit nila doon. De kuryente. So kay Manong ito yung manual. Ito pala yung original. Oh, ito ang original. Daw wala naman talagang electricity nung unang panahon. So nasa sayo naman nung, no, kung anong shape gusto mo, parang ganun. Ang galing, no? Parang magic na kabuting ano, naging jar. Yung iba man, pwede nilang bilhin 'yan, yung gawa nila. Pero ingatan lang nila. Eh malambot pa. Hindi kayang lutuin. Gano'ng katagal lutuin yan, Manong? Patutulipan mo lang tatlong linggo. Tatlong linggo? So, bago iluto sa buhok. Tatlong linggong papatigasin lang muna bago iluluto. Dito sa loob. Aha. Uh-huh. Ilan dalawang linggo, tatlong linggo, pakatapos. Ayos ah. Tagal pala, Manong. Tagal. Mabot. Tapos, hindi naman ganun kamahal yung benta sa mga jar eh. Kung tutuusin eh. Katulad yung ginagawa ko, 152 eh. Ayos ah. So murang-mura lang. Ayun, nakagawa na ng jar si Manong. Ganun lang. Parang wala pang 2 minutes ah. Galing, galing. Ayun ah. Salamat, Mang Bongbong. Thank you, thank you. Salamat. Yan, paglabas mo ng yung pagawaan kanina, mga ano naman, bilihan. Yan. Ito po, nilagdagan namin lang ng souvenir dito sa amin. Dahil po itong pottery,
dying industry na ito. Oh. Dahil ang kalaban itong battery, itong pagpurnayan, barangay pagpurnayan, mga plastic ang kalaban ito. Kahit na meron kaming kalaban plastic, nandito pa rin kami po nagpapasaya mga tao ng nagde-demo. Kahit anong klaseng pong design po magugawa namin. Kasi yun po, kanina po. Panoran nyo na lang po itong binibidyo ni sir. Ayan, salamat, salamat mong bongbong. Huwag kayo mag-alala. Basta dito sa Bigan, masaya kayo dito. Magpunta kayo dito sa Bigan. Eh. Masaya kayo lahat. Kahit nalindol kami, andito pa rin kami po, naghihintay po sa inyo lahat. Yun eh, yun eh. So, ito yung Ruby Jar Factory, no? Ito dito pala yung ano nila. Ayan, si Mang Fidel yung original na gumagawa, father ni Mang Bongbong. So, ayan. National folk artist pala siya. Nice. Ayan. Salamat, Mang Bongbong. Ano na eh, syempre. Magaling na gumawa. Sanay na sanay sila, Sir Bongbong, gumawa ng ganun. At pag ako ang gumawa nun, siguro abutin ako ng mga almost 10 minutes. At baka po malpapalpak pa, hindi natin alam, no? Sana huwag tayo palang abutan ng ulan. Ang next destination natin is sana makapasyal tayo saglit sa, ano, sa Baluarte. Yan naman yung Baluarte Zoo. So, last time I checked, wala naman siyang entrance fee. So, pero may narinig ako, meron yatang entrance fee daw. Pero dito natin malalaman. So, malalaman natin ngayon kung meron na bang entrance fee si Baluarte Zoo. So, for how many years mula nung nag-open, kasi hindi naman sila nagpapa-entrance fee, no, ever since. So, sana wala pa. So, ito yung entrance ng Baluarte Zoo. Ayan, pasok tayo, medyo umambon. Hopefully, hindi naman siya umambon talaga. So, ayan, mag-register na naman yata tayo. Register ba, no? Sige, kung gusto mo mag-register pa rin. Register pa rin tayo para mas maganda. Ayun, free naman pala pumasok. Ano yung may mga bayad? Kapag may mga... Mag-shuttle. Ah, tsaka mga activities, yung konting activities. Pag mag-shuttle lang sa yung mga... Okay. Every station sa inyo. Naiya pa siya ate. So, yun. Pag mag-shuttle, hindi, maglalakad lang tayo. Okay lang na natin, oh. Mawala siya entrance. So, itong Baluarte Zoo ay pag-aari ni Sir Javid Sinson. So, ayan. May souvenir pa rin dito sa loob. May konting kainan. At tayo maglalakad. So, free entrance fee pa rin naman pala siya. Free entrance fee, no? So, wala siyang entrance fee. Yan lang yan. Tapos, ayan, malawak. So, maglalakad lang tayo. Yung may bayad daw is yung may shuttle. So, ayan, may canyons. Siguro, mga lumang canyons to. Ayan, may submarine. Alam ko, submarine ni Sir Chavit yan. So, for na, wala pa tayo nakikita mga hayop. Hayop pa lang ang hayop dito. So, ayan. Wala kayo. Bronchosaurus yata, kung hindi ko nagkamali. Ako, nakakita na ako ng totoong ano yan. Complete bones ng Bronchosaurus. Ito ate. 35, sir. 35? Mag-ice cream muna tayo. Ang hirap pa na umikir. So, dito madadaanan mo ito. Itong parang maliit na booth ni ate. Nagbibenta siya ng mga konting snacks. So, ayan. Naglalakad tayo. Mag-ice cream muna tayo. Actually, ito pala yung kung saan sila nagsushow. Open kasi yung taas niya. So sabi ni ate na nagbibenta ng ice cream, hindi daw pala sila nagsushow. Kagaya kaninang umaga, hindi naman umulan, maaraw, pero kagabi umulan. So tayo, kagaya kaninang umaga, hindi naman nga maulan. Actually, napaka-tirik pa nung araw. Pero since umulan gagabi, medyo basa daw yung ibang part ng dito sa stage siguro nila. Kaya daw nila mabasa yung mga animals. So, ayun, hindi sila nagsushow. So, sa tinanong ko kahit bukas, hindi rin daw talaga. Siguro, antayin nila hanggang sa medyo maging taginit ng konti. Kung yung mga siguro ilang araw, dalawang araw, itong araw na hindi umulan. Saka lang nila i-open.
Yan ang angas niya. Alam ko white lions are rare species na rin. Yan ang ganda niya. Ganda niyang tingnan, no? Oh, 'di ba? So meron pa diyan sa likod nila. Ayun, meron pa pala sa likod niyang isa. Nandun. And then ito, meron pa dito. So ang ganda niya. Guys, pababa na tayo. Hindi na natin nakita yung mga ano eh. Marami sila mga exotic animals, mga iba-ibang animals na makikita nyo pa dito. Kaso, makikita natin sila mostly dun sa show sana, yung animal show nila. Hello mga kaibigan. So, ito ang continuation. Continuation to nung video natin kung saan magtutour tayo ng vegan for one day sana. Kaso nung pagkatapos natin magbaluarte ay medyo umulan na. Kaya ngayon tutuloy natin kasi ano eh kung nabalitaan niyo natatamaan na naman kami kahit papaano hindi naman sobra pero dumaan na naman dito kay yung bagyong Florita. So kakatapos lang niya, so ngayon makulimlim pa rin siya. Although medyo maayos-ayos naman na. Sana hindi na muna umulan. No? So para matapos na lang natin yung vlog natin. At yun, papunta tayo sa Sikiya Mansion. Although ipapakita ko lang siya kasi hindi na, ang alam ko hindi pa siya open dahil ginagawa pa yung renovation niya tulad ng mga ito mga lumang house na to. Ito yung mga tinamaan din ng grabe sa earthquake. Kaya ngayon inaayos nila. So malapit lang yung Sikiya Mansion. Actually kapitbahay ko lang siya. Sikiya Mansion yun yung bahay ni Elpidio Quirino nung nag-asawa siya. So Sikiya is yung, kung di ako nagkamali, yung family nung wife niya. So ito na yun. Ito yung itong dilaw na bahay na nandito. Although sarado nga. Ayan. Yan ang Sikiya Mansion, no? So ito siya. So sarado dahil under renovation siya dahil nga nung natamaan siya nung bagyo, nung earthquake ako. Kaya ayun, hindi siya open for public. Pero dati pag naka-open yan, napakaganda. Marami kang matututunan tungkol sa isang old house. Magaling, nakalimutan ko yung pangalan ni Kuya Jan. Magaling na ano siya, na mag-tour. Marami siyang nasasabi tungkol dyan sa yung parts ng ano, yung parts ng old house. So yung mga sulok-sulok niya, yung mga gamit nila, kung ano yung mga kuwenta nun. Alam na alam ni Kuya, siya yung nagtutour dyan. Ewan kung nandyan pa siya, pero alam ko, nakikita ko pa naman siya dati na nandyan from city government pa rin siya na nagtatrabaho, na siya yung parang tourist guide dyan, isa sa mga tourist guides dyan sa loob. So ngayon, so close yun. Punta tayo sa isang museum. Hindi museum yan, ha, yung Sikiya Mansion na bahay yun. So ngayon punta tayo sa isang museum, which is yung Crisologo Museum. Yan nakikita nyo sa kaliwa, yung brown na old house. So I think open naman siya. So papasyalan natin siya. Ayan, open naman siya. So park tayo. And then pasok tayo saglit. Nakapasok na ako na ilang beses dito. So yung museum, so Crisologo Museum is open 8:30 to 11:30 and 1:30 PM to 4:30 PM Mondays to Sundays. Yeah, so sakto naman.
mag-alas dos, so pasok naman tayo. So, as gaya nga iba, so login lang tayo. Ayan, na-preserve pa nila yung kitchen nila. Tapos ito, ref din to, no? Laki. So, mga lutuan. Mga burnay ng mga lutuan at kung anong mga gamit. And then, parang may kitchen ulit dito, which is bandang loob naman. So, boys room. Isang room sa loob. Ah, may isang room and then may dalawang ano. Yun. So yun dyan, tayo kanina pumasok. So punta naman tayo sa part ng sala nila. Ayan. Children of the late Congressman Floro Crisologo and Governor Carmeline Crisologo. Ayan, sinasabi ko, si Vincent is siya yung Bingbong. Bingbong Crisologo. Medyo naging famous din kasi siya. Naging congressman din, congressman siya ng 1st District. Ewan ko kung hanggang ngayon, hindi ko sure. Ha? Ano tayo? Big thanks, shoutout talaga kay ano, kay Idol John Fox, no? Si D. John Fox. Kasi yung helmet setup na ginawa niya, medyo ginaya natin, no? So, dati na problema rin ako sa battery. So ngayon, meron na rin akong ngayon, nasaksak na. So, pwedeng power bank, pwedeng direct dito sa ano, yung saksakan dito na USB ng ADV natin, para hindi na namamatay yung ano natin, battery natin, yung GoPro natin, no? So yung mga marami akong batteries ng GoPro, may mga bago pa nga ako, pero hindi na ko function na maayos eh. So nung nakita ko yung kay Idol John Fox, meron yung combo na wire na parang papunta sa mic at saka pwedeng charging. So napakaganda, napaka-helpful, sobra. Ang next na pupuntahan natin is yung ano, open ha, matagal, hindi ko na masyado napapansin eh, pero feeling ko open naman, which is yung Burgos Museum. So yun yung house ni Father Burgos, yung sa ano, yung sa Gumburza, no? So siya yung nasa, siya yung Burgos dun sa Gumburza, ano? So, yung kwento ko lang naman, so akala ko noon mabilis lang ang motovlog. Ang motovlogging, akala mo gawa ka lang ng videos, papanoorin ka na, okay na. So ngayon, nasa motovlogging life na ako. Dito ko napatunayan na hindi lahat gawa lang ng video, upload, at yun na. So hindi, napaka-importante pala is number one, may kabuluhan syempre. yung content. So ngayon lang naman ako naging content creator. So natry ko na dati, luto-luto, pero hindi ko siya tinuloy sa YouTube noon. So ngayon, nagmo-motovlog ako. Paminsan-minsan meron tayong mga cooking shows, parang ganun. Parang luto-luto, lalo pag hindi tayo makalabas.
Ayun, gusto ko i-share yung mga food na niluluto ko. Kaya meron tayong mga cooking shows na mga vlogs na. So yun nga, hindi lang pala basta-basta gawa ka ng content, kailangan makabuluhan yung content. Dapat may para sa akin for moto vlogging, iba-ibang klase yung mga pagmamoto vlog. Merong gumagawa ng moto vlog na para mamasyal lang, merong gumagawa ng moto vlog na nagkukwento lang. So ako nag-moto vlog ako para ano, para ma-share ko lang yung daily na daily life na meron ako. Gusto ko sana siyang i-share and para makita ng mga tao kung ano yung mga araw-araw natin ginagawa sa pag tayo yung nagmo-motor. Ako, masaya ako na ginagawa ko tong moto vlogging. Para sa iba na hindi pa naiintindihan kung bakit may mga tao nagmo-moto vlog, may mga nagvo-vlog in general. Kumbaga yung passion ko sa pagmo-motor at saka sa panonood ko na rin ng mga nagmo-moto vlog kagaya ni Boy First Time, yung Hampas Loopers, yan pinanood ko talaga sila Motorid, yung Team Evo, which is yung dumating sila Team Katagumpay, Jawa Moto, gusto ko sa kanila yung ano eh, yung na-inspire ako sa success na meron sila, na nakuha nila yung success. Kasi parang ang sarap sa feeling eh. Alam mo yung sana ikaw din, yung ganun. Sana ikaw din, sana mamit mo rin. Yung napakagandang inspiration na ibigay nila para sa atin. So, yun, tuwang-tuwa ako. Hopefully, marating din natin kung ano man ang narating nila in time, if God permits. So yun. Ayan, kwentong konting kwento lang tungkol sa ano, sa pagmamoto vlog at sa mga hindi na nakaintindi. Sana maintindihan nyo na ginagawa namin to dahil sa mga reasons na kung bakit namin ginagawa ito. So hindi nyo kailangan mang-bash. Lalo kapag ikaw pang binabash mismo nung kaibigan, kapamilya mo, no? So sana maintindihan nila and sa English nga, mind your own business, sabi nila, di ba? So anyway, hindi naman ako galit to ano. So marami pa dyan iba na nagpapa-inspire sa akin. Ako natuwa ako doon kay kay John Fox. Follow niyo siya guys, si John Fox, na napakasimpleng tao niya. Totoo ako doon sa vlog nila, lalo minsan pagkasama niya yung misis niya, nagmo-motor lang sila. Parang napaka-honest niya, parang ganon. So, gusto kong, follow niyo siya, mapanood niyo yung vlog niya. Napaka-inspiring para sa akin. At syempre, yun nga, gaya ng habang nag-iikot kayo dito sa Bigan, siyempre, hindi mo pwedeng hindi kayo pakain ng mga pagkain Bigan, di ba? So, ang una nating pumuntaan, chichibog tayo ng Vegan Empanada. Maraming Vegan Empanada dito. Meron akong favorite. Ito, honest opinion ko to. Favorite ko, Irene's Empanada. Para sa akin, wala pa rin tatalo sa kanya. Pero maraming masarap. So, kanya-kanya naman yun. Pero pag nandito na kayo sa Vegan, kung tinatamad na kayong mag-ikot-ikot at hanapin yung ibang mga empanadahan, ito yung puro empanadahan. Nasa kaliwa sila ngayon. Yan ang mga Vegan Empanada natin. No? Yan. So, yan ang mga Vegan Empanada.
Yun yung vegan empanada and vegan okoy. So masarap siya. Pero ngayon nandito tayo sa kabilang dulo ng Crisologo. No? Ito siya. Ito yung kabilang dulo ng Crisologo. So mas matao doon sa kabilang side kung tutusin. So ito ang dulo ng Crisologo. No? So doon sa kabilang side, doon tayo banda nakatira kahit papaano. Dito ko lang tapusin yung vlog natin. So magpapasalamat ako ulit sa mga lalo sa mga bagong subscribers natin. Maraming maraming salamat po, no. Shout out kay Kuya Yanis Engkar, si Kuya Valiant. Maraming maraming salamat sa pag-support parati sa vlog natin at saka sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel, pati na rin sa Facebook page at sa Instagram page. Maraming maraming salamat po sa pag-like, pag-share at pag-subscribe. Yun nga, lagi ko sinasabi, ride safe always at God bless mga kaibigan. Hanggang sa muli, hanggang sa muling vlog natin. Maraming maraming salamat. Ingat lahat mga kaibigan.